og channel. So layo na jud kayo o karon kami nakabalik og vlog since bugay na kayo kay lagi mga busy na mi katong time magud ganang feel mo gud kay mga moment nga mga vlogger na jud kami everyday mi magkuyog but eventually mga busy kami kay since na mga trabaho ang people na klase so nagbuwag-buwag na mi guys so sad. But happy is nga nakatapok ni karon. It's first day of November and we're so happy that we have gathered here today to celebrate the goodness of the Lord. For today's content guys, since kami nagtapok man diri aning dapita asa ni naragyan sa among lugar sa aming Gladilla, magabuhat mi og who's most likely to challenge among us ni kuan Ajil among us nito Ajil rin ako si Sam. So mo na akong batong karon and stay tuned. Hi guys, I'm Ajil. I'm Ren. I'm Sam. I'm Mayan. And We are friends. And we are friends. We're friends. Okay. Next question. Okay, who's most likely to go to a party just for the food? Oh, grabe! Uy, nababa ka nga kadakuan ikaw dyan kung pambato ba sa kaon-kaon? Wow! Compliment. Sabi sa baby. Baka ito na ako libasa nga question da. Who's most likely to accidentally set the house on fire? Si Mian. Kaya tanga. Si Uy, Mian. ikaw! Tanga day! Tanga! Ikay tanga day! Malimtanon kay ka! Uy, si Mian, kitalawan kayo mukha ng LPG. O, kinsa may ikaw na ito malimtanon. Ikaw! Happy kita! Pero kita! Sila ko mas kailan. Most likely to become a vegetarian. Pila ko si Rin. Pili ko ka. Pila ko sa'yo. Pili ko. Depende sa one ka nang more like Kaya sila rin. isa ka na like top dito. Tutangan ka din subtitle ka rin. Kaya hindi continue. Most likely to stalk a crush. Samson! Mian. Samson! Ate Pingstok! Mian! Maski ex, kaya ang stalk. Uy, di mo ko pingstok! Ay, ikaw may marking ang mustok! Kunya, crush. Ako crush na Asi yun. Samson ito, stalker. Ikaw! Ito mga sa cellphone ni mo kay Dili no! Sana all. Most likely to skip church. Tuloy. O sa man skip ang buto sa butil simba? Or samtang kasimba ni Kating? Basta nga sa sunod ko sa puso. Ano din? Kani, most likely to stay in bed all day. Kanila ko kita tanan. Wala mga takulan mong mi Ang tanan. na na itong matupir. Pinali na to. Aminan mo. Most likely to forget to do the dishes. Di mahugas ang plato. Oh, kulutahon ta mo. Sahay. Kami na lang. Kami ba? Oh, feeling ko gihan. Feeling ko gihan. Kami ay. Oh, may plato. Kani. Most likely to fall asleep during prayers. Magampo. Makatuog magampo. Tong ano lang mo ay sakta magampo si pastor. Mga tuog. Di ba? Labing nag-prayer meeting. Uy, dito. Wala ta pa kumuragpan. Dito. Kaya may mga kill. Wala. Labot pre-meeting. Kani, most likely to skip school ako. Kasi akati may mukati. Ano? Ikaw mukati sa ka. Hindi katapad mo. Wala ko ni kuan pag last sa mo. Kani, most likely to be caught telling a lie si Mian. Klaro kayo, may mulis nga gang ilong. Klaro kayo siya mamakagsirin. Bisod ko pamakak eh. Ate, pirmi mo na makak. How did Ba, nag-vlog pa may. Pakita sa Desirel. Sabi Most likely to be a backbiter si Mian. Oh, kaya siya mo na tigato nag-chismis mo. Oh, ikaw sa day. Ikaw tighatod ako. Happy! Mabutan din kayo ni sila Mian. Ay, sila Sam, mata ka ba aning duha? Pakong kang duha dun. Kani, most likely to spend all their money on something stupid. Dara! Kabaw ko ako. Ganun sa pipi. Kani, most likely to spend the most on food. Uy, kita
Uy, mukhaon din tayo. Mukhaon April na. na siya. Ipakita si Kaya Harchill. Mukhaon na dahil may pirmi, guys. Sana all. Sana all vlogger. Kaya yan, sa pumalay lang ita pamiglain. Most likely to spend too much time online. Feel na ko si Melody. Adi Ako? Oo. Hindi ko. My day. Oo, drama din ito tayo. Hindi na online Wala tayo. ko, load. Bati naman kayo TU 50 ko dinaan. Likely to be heartbroken si Mian. O si Samsam kay ghost siya. Ghost siya ni... Most likely to stay in a toxic relationship. Sana all nagka-relationship. Si Mian. Wagay ka relationship. Siya man ang toxic. Magstay na ba noon ko? Pila ko kayo, marupok kayo nga kuhan kung ganing duha mga bata. Pila ko kayo, kung makakauyan mo sila kayo nga. Murag, mga manhid, duro kayo sila ba? Bahalag makuya lang mo yan. Most likely to snore the loudest. Hindi ka kaklaro makamata ka, gato ko, giurong siya. Lagi. Most likely to break a promise. Mo, siya po. Pero sabi ko, Okay kami na lang din. Gani. Most likely to cry during an argument si Mian. Ikaw rin, may laka. oh, di ko ganaan mo siya nagsagit ba? Ikaw, nakakalalis niya. Kumo na ka, mahila Kaya ka. pila ko kami tulo, ikaw kay dili kay ka kuan doon may kay ka na idol kita ka. Ako sa sakaan ako gamit ko. Break lang Layo daw ng pero Most likely to cry over a movie. Ako. Ako. Mas makarila ko Lagi. Ako. Most likely to pick their nose and put it in their mouth. Kanong ako mo. Mian. Uy! Uy, mabata pa to. Uy, kalipsin na to. Uy! Ako sa sauna, pag 5 years old, pero retire na ko, pag 5 na ko. Kani, most likely, Nagharap. most likely to forget what they told someone. Nakagisulti niya, yung nakalimutan. Kay mo anak ko okay nung dum. Ako kay mo anak ko nga. May katulong dum ko. So, siya pinakasan. Oh, nalimot na siya. Oh, limot ka kaya ako. Ikaw lagi. Kani, most likely to get shouted at by their parents. Pila ko kami ni Lenwen. Oo, kami yung mga kuan, pinakabuutan. Most likely to get married first. Si Mian. Puti, uy, bari yan. Hindi ko lang yan. Si Mian, kay gidamguan na siya sa kong dati nga nabuntis. Si Mian ako na magbinyo. Last. Most likely to get offended by a joke. Kinsain? Sam guro. Ay, siya din. Sumugo na to siya tupo-tupo. Oh, wahilak na siya mulood. Murag si Mian po, panagsa. Sumugo ng something. Maday. Manay, bye na eh. So, maara to guys. Maara to guys, among video karon. Hope nga nalingaw mo sa among video kay kami nalingaw ni slide. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. Ya, comment. Comment down below sa inyong mga video suggestions para na po may ka-content in case magka balik-balik may topic. So, bye!